naman ang bata. So, main expense. Nas na yun! Alin? Mintos ko. Mama, Ay, nag-comment, mama. naglilinis ang Mama. bata. Mama, nag-comment ako dito sa video. Tapos sabi niya, I was lucky to that day. Kasi dahil may sinabi ako dito. Na, ano yung sinabi mo? Beres yung telescope niya. Yung telescope niya, magkapera sa akin. Tapos, sinabi ko that's amazing. Your telescope can see the moon of Jupiter and the cloud belts of Jupiter. Yung malagyan yan? Papa, ano ba yung gas? Ano wala? Ate Jazz, Away. Ano ba? Ano ba? kumusta ang buhay mo, ate? Ang aking hair ay naglalagos. Dahil yan sa wala ka laging tulog, tsaka stress. Yun. Ganun talaga pag, graduating. Simula pa lang, quarter 1 pa lang yun. paano pa sa, last quarter? Si Ate Jess ay maglalaban ng kanyang uniform. Ano nangyari sa sisiw? Mahina to. Hindi siya patay. Hindi siya patay. Bakit ganyan? Ayusin mo nga. Uy. Ay. Buhay naman siya. Uy siya. Pero dahil ang hina niya na mga... Mahina siya. Bakit? Nagkoram? Dapat painumin ng gamot. Bininom din ni Baba pero nanghina pa din. Sobra kasing init. Baka sa init yan. Pero buhay naman siya. Ayusin mo naman yung paghawak mo, anak. Sige, balik mo sa nanay. Saan nilagay? Sa sako? Siguro kung ano sa ako. Sa ibabaw lang ng sako, hindi sa loob ah. Sa gilid daw dyan sako para makapagpahinga siya. Kasi hindi siya makasabay sa nanay niya, Okay. Good. Ano ba ngayon? Good morning pa rin naman. Good morning pa rin naman kasi wala pang 12 o'clock. Kagagaling lang po namin sa lugar kung saan tayo magbigay ng panahon para sa ating may likha. Araw po ngayon ay Sunday. Ate Jazz, balik. Mag-hello ka. Hello. Hola. Ni hao. ¿Cómo estás? So, kararating lang namin. Kanina, bago ako umalis, kasi alam namin na tanghali na kami darating. Nagsaing na po ako. Bakit? Nakabukas na naman itong, kinuhanan ko. Nagkuha kasi ako ng itlog dyan. Namin nakasabit. Nagsaing na po ako ng kanin para pagdating namin ay may kanin na kami. Ayan. Dahil marami din kanin. Ma. At dahil nagmamadali kami, ito po yung ulam namin ngayon. Noodles na may halong itlog. 4. Mga sinaunang lipunang Pilipino. Paano mailalarawan ang kalagayang panlipunan sa Pilipinas noong sinuunang panahon? Sinaunang panahon. Patanong, sinaunang panahon. Alamin natin. Ayun ako. Bago pa man dumating ang mga dayuhan sa Pilipinas, ang ating mga ninuno ay mayroon ng sariling kabihasnan. Ang mga sinaunang Pilipino ay may maayos na pamayanan at matatag sa sistemang panlipunan. Sa araling ito, tatalakayin natin ang kalagayan, panlipunan at ang sistema ng pamamahala noong sinaunang panahon. Ilalarawan din ang mga
magkakaibang Pag-aaralan natin dito yung mga sinaunang lipunang Pilipino. So, ito po mga kaibigan, ang tutulungan ko yung anak ko na gumawa ng kanyang module sa Araling Panglipunan or Social Study. So, para mas madali niya maintindihan, nanonood kami ng mga video or vlog ng mga teacher tungkol sa mga lessons sa grade 5 dahil grade 5 na siya. So, nakakatulong sa amin yung mga ganitong content ng mga teacher. So, sa ngayon, papanoorin namin ay ang video ni Teacher Prel tungkol sa quarter 1, lesson quarter 1, yung mga sinaunang Pilipino. Mga sinaunang lipunan ng Pilipino. Lipunang Pilipino. Sige, manood na tayo. Ready na ba? Bambotin. So, ayan. Panoorin natin itong video ni Teacher Prel. Araling Panlipunan 5, Quarter 1, Week 4, Milk Base. Ang paksa ng ating aralin sa araw na ito ay pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino sa panahong pre-colonial. Hello kids! It's me, Teacher Frel. Don't forget to subscribe, like, and share, and hit the notification bell for the latest video. You can also follow my Facebook page, Teacher Frel TV. Subscribe natin si Teacher Prel. Welcome back mga bata! Opo. Siguro lang pwede mag-subscribe. Paano ba? I-subscribe natin si Teacher Prel. Tapos, I-on mo yung notification. Ay, bakit? Subscribe lang natin. Bakit hindi ma-on? Tapos i-like. Okay. may like. I-like pa. Sige, i-like natin yung video ni Teacher Prel. Ang ating aralin sa Araling Panlipunan ay tungkol sa pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino sa panahong pre-colonial. Sa araling ito, ikaw ay inaasahan na masusuri ang paraan ng pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino sa panahong pre-colonial. Kumusta mga bata? Sa araling ito ay pag-aaralan natin ang pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino sa panahong pre-colonial. Payak ang kapaligiran ng Pilipinas na naging tahanan ng mga unang Pilipino. Ibang-iba ito sa ating kapaligiran ngayon. Ang mga unang Pilipino ay naliligiran ng mayamang kakahuyan at halaman ang nagbibigay sa kanilang kapasyahan ang paggamit ng mga ito. Ngunit hindi nila agad nalaman ang kahalagahan ng mga ito sa kanilang buhay. Kumbaga, maano mo sa isip ko. Sa araling ito ay malalaman at mauunawaan mo ang iba't ibang pamumuhay ng mga sinaunang Pilipino. Gayun din ay sabay-sabay nating tuklasin kung paano sila namuhay sa panahong ito. Isang malaking kayamanan ng ating bansa ang balikan natin ang kasaysayan kung paano namuhay ang ating mga ninuno. So, ayun po, pagkatapos namin manood ng mga video, sinasagutan na po namin yung kanyang mga activities.